Welcome po sa video na to, no? Magtuturo ako kung paano mag-download ng DNTBR para sa Windows 10 na not meet ang requirement. So, ito. Gayahin nyo lang. Yan, click nyo lang yan. Sundan nyo lang ang instruction ko. Tapos, download. Yan. Pindutin. Tapos, 20 KB lang siya. Mabilis na mag-download. Ayan. Tapos, agad mag-download. Pagkatapos mag-download, i-open na natin. Pag nag-open kayo, may makita kayong ganito, kulay black. Sa ano niya. Huwag nyo nang baguhin yan. Ang importante, may check ang ano ba dapat ito? Ayun, may check na pala. Huwag nyo nang galawin. Pagkatapos ma-check, i-X. Punta naman tayo dun sa Task Manager. Yan, hanapin natin si DNTBR kung nandun ba siya. Parang wala ata. Wala siya dito. Hayaan nyo na. Ayaw nyo magpakita. Pero nandiyan na yun. Nakapasok na siya. Pagkatapos, close na natin. Yan. Pwede na tayo mag-proceed sa screen recording.